Hello mga kapromdi, magandang araw sa inyong lahat. Nandito ulit ako sa bahay ni Nanay Nieves, yung pinakita ko dati sa inyo na napakaraming bulaklak. At syempre, hindi pa rin kumukupas yung kanyang halaman at napakaganda pa rin. Sayang wala si Nanay. At siguro na malingki, pumunta raw ng Moriones. I think yan lang naman sa highway yung, kaya lang pag inantay ko pa siya matagal. Paalam na lang ako sa anak ni Nanay Nieves na kukuha ko ng video. So, okay naman. So, ayun kapromdi, at bago ang lahat kapromdi, ini-invite ko muna kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So ayan, ipapakita ko na sa inyong bagong garden ni Nanay Nieves. Although talagang maganda pa rin siya, parang walang pinagbago. So mahigit isang taon na yung pagbibideo ko dito, almost 2 years na nga yata, pero yung halaman niya, ganun pa rin talagang inaalagaan niya talaga. Tara kapromdi at pasyalan natin yung garden ni Nanay Nieves dito sa Sitio, basta something na nasa Sangay siya, nakalimutan ko na yung pangalan, but I think Sitio Tarubog, ayun, Tarubog, Sangay, Camarines. So, tara, pasyal tayo. So ayun nga kapamdi, wala pa rin kupas yung garden dito ni Nanay Nieves, at ayun nga, punong-puno pa rin ng bulaklak yung kanyang bakuran, although medyo mainit ngayon, pero hindi naman nakaka-apekto yung sobrang init. Mas gusto pa nga ng mga plants katulad ng mga santals na mainit, mas gusto nila yung weather na ganun kasi doon sila nagbo-bloom yung kanilang mga bulaklak. So katulad pa rin yung dati, sobrang ganda pa rin. At ayan, papasok tayo dito sa garden ni Nanay Nieves para ipakita ko sa inyo yung mga halaman niya. Naipapasok ako dito niya. So ayun, ang garden ni Nanay Nieves dito. Same pa rin, mayroon siyang mga, ayun, lumaki na yung mga halaman dati na pinapakita niya sa akin na maliliit. Ito dati ang liliit nito. Ayan, medyo tumaas na yung sabi niya sa akin, dapat itanim, dapat yung maraming yung maraming sanga, malalaki na siya. Although from di madalas ang ulan dito, pero hindi naman nagbabago yung palit-palit yung klima. Tapos ito naman yung yucca plants na niya, dati yung tanim niya na napakaliit, malaki na siya. So mahigit 1 year na. Then ayun yung pa rin mga halaman dito, walang pagbabago, super ganda pa rin yung garden ni Nanay dito, yung mga plants, mga flowers, mga bulaklak, yung mga santans dito sa loob ng kanyang garden, walang flowers, but yung nasa kalsada talagang punong-puno ng halaman. So ayan, yung crouton walang kupas pa rin, dilaw na dilaw. At ang gandang tingnan pag naparaan kayo dito kapromdi, talagang mapapatigil naman talaga kayo dito sa sobrang ganda ng mga halaman. Mga flowering plants, yung gumamela, I think parang pink yun dati, parang dilaw na ngayon. Yung mga tiger tree na ang tataas na. Ayan, medyo sobrang init kasi kapromdi ngayon, kaya ayun, hindi ko masyadong makuha nan, but ayan, explain ko na lang, sobrang ganda talaga. Pero hindi siyang flowers dito, hindi naman ito banda, parang hindi naman siya Phalaenopsis, hindi naman siya. So lang, maganda talaga yung flower niya, but ayan, very common yung bulaklak, pero maganda kapromdi, sa sobrang nakaka-amaze din. Yung kanyang mga bromeliads, dati mga puputla, ngayon malalaki na, at syempre makulay. Ayun. So ayan, dun sa kubo na pupuntahan natin yung mamaya, dun sa bandang kubo na tinatambayan ko dati nung first time ko pumunta dito. At maganda pa rin, dumami na ang bulaklak dun kapromdi sa may kubo na yon. Puntahan ko na lang para mas maganda. So ayan, lalabas tayo dito sa garden ni Nanay. Ayan.
Super ganda pa rin kaprom din ng mga croutons niya. Yung mga dilaw dati, yung dilaw na dilaw, ito katulad nito, dilaw na dilaw siya dati, pero ngayon dilaw na dilaw pa rin. At yun nandito, itong super yellow na ito. Ayan, ano pala ito kaprom din, meron din akong ganito na crouton. Kaya lang, yung pagka-ship niya, iba kasi talagang inalagaan ito at matagal na yatang tanim ito, ni Nanay Nieves yan. Ayan, mga croutons, yung flowering plants ay daming bulaklak. Ayan, namumutik-tik sa bulaklak yung, sabi niya, ano rin ito parang santans na ibang klase. Kasi yung flower niya kapramdiyo parang santan din. Ayan, yung form of flower niya, santan. Pero yung dahon niya magkaiba, mas malalaki ito kapramdi at ayan, lumalaki siya, mataas yung puno niya. Yung santan na kulay peach, andyan pa rin. Ayan, superb. Ang napansin ko dito kapramdi sa bandang ito, nawala na yung mga Mexican pitonia na nakadungaw dito sa mga bulaklak na ito. So ayun, nawala na yung mga Mexican pitonia. But yung may mga lumaki yung mga croutons katulad nito, may favorite crouton na iba-iba yung kulay ng dahon at super makulay pa rin. Tapos dito yung kanilang palayan sa kabila. So ay napaka-cozy ng lugar nila at napakaganda. So ayun, doon pala sa may pinaradahan ko ng motor, mayroon ditong gumamela na kulay pink at siyempre kulay dilaw. Ito, kulay pink na gumamela. Then mayroon din dito ng kulay dilaw. Ayan, maganda yung kulay dilaw niya. Maraming variety ito, mga iba't ibang kulay. Pero isa sa pinakamagandang tingnan kasi yung parang roses yung niya, bulaklak niya. Mayroon din kulay nito, kulay orange, kulay white at kulay pula. So ayan, dito mainit, sobrang init. So ayan ang nakikitang dito, yung garden ni Nanay dito sa kanyang pinaka likod ng kanyang bahay. Yung pinakabahay talaga ni Nanay Nieves, hindi dito, parang sari-sari store niya lang yung na yan, yung dito, yung bahay na maliit. So parang yan siya nagtatambay maghapon yata kapag walang ginagawa. So ayan, gusto kong puntahan yung doon, bahay kubo. Ayun, puntahan natin. Dito pala kapramdi, mayroon ditong ilog. Kapag maulan, siyempre malakas yung tubig. Pero pag tag-init naman yan, mahina lang at halos talaga parang walang tubig yan kapag walang ulan. Dito naman kapramdi sa sa banda dito, ayan, kitang-kita yung maraming halaman at napakaliwalas. Dati ang mga nandito yung mga gabi, yung mga laing na niluluto. Ngayon yan, puro halaman na at syempre maraming crouton at sariwang-sariwa. Ang mga bulaklak. Ang ganda dito kapramdi sa lugar na ito. Siguro pag pagtaniman ng palay tapos hinog na yung mga palay, ang sarap dito, magmasid-masid. Napakaganda ng weather condition dito. Napakaganda ng sinik dito kapag yung may mga palay tapos golden na yung mga palay. Kahit na basta kulay green, sarap tingnan na sa field. Ayan, ang daming crouton doon sa bandang loob ng kubo. So ayun. Babalik na tayo doon sa bahay. At
Ayan kapromdi, magkabilaan yung halaman dito. Ang ganda-ganda ng mga croutons, very talaga makulay. Ang sarap tingnan sa mata at nakaka-relax. Ay, nakikita niyo ang kapromdi, sobrang ganda ng mga croutons. Tapos yung mga bulaklak. Tapos nandito naman sa tabi, ayan, kitang-kita rin dito sa kabilang kalsada. So ang tiyaga talaga ni Nanay Nieves mag-gardening, magtanim ng mga halaman na may bulaklak. Ayan, nakaka-good vibes, sobra. Ang ganda ng mga plants niya. Sa taas naman, maraming kabahayan na. Nakapunta na ako dyan sa taas nung something. Basta naligaw ako, kaya ako nga na-discover itong lugar na ito kasi naligaw ako. At doon ako nang galing sa pinakataas. So ayan kapromdi, napakaganda ng plants dito ni Nanay. So ayan po mga kapromdi, nakita nyo pong garden ni Nanay Nieves, walang pagbabago, super ganda pa rin, maraming bulaklak pa rin. Yung dating pinakita ko sa inyo, yung pa rin, ang nawala lang yung mga Mexican Fittonia na nakatiwangwang sa gilid at na parang bumibintana sa mga nakikihalo sa mga flowers ng mga santans. Ayun, at walang pinagbago at super talagang napakaganda at na-amaze pa rin ako. Ayan po mga kapromdi, maraming po salamat sa inyong panonood at kung pag hindi pa po kayo nakasubscribe ay mag-subscribe na po kayo at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming salamat po, muchas gracias and Diyos mabalos. Bye!